Hello, bago ko po simulan ang aking video, nais ko po sanang magpasalamat sa aking 500 subscribers. Ang bilis na dumami ng mga subscribers ko. So, bravo. Salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa panonood. And, yung gagawin ko po ngayon is profiterole. Or, ito po yung cream puff. Kailangan lang natin ng 1 cup of flour and butter. Yung kailangan natin dito is 250 grams butter. Kailangan din natin ng itlog, 4 pieces. Ito naman yung mga ingredients para sa creme, sa fillings. So, I have here 1 liter of milk, pero yung kailangan lang natin dito is 3 glasses of milk. So, fresh milk yung gamit ko. Sa inyo naman, pwede po nyo gamitin yung evaporated milk. So, okay lang yung lasa. Saka isang baso ng asukal. 1 glass of sugar. Saka 3 tablespoon ng flour. At isang itlog. And vanilla. Butter at saka. So, turn on na natin yung stove. Mimelt natin yung butter. So, kumukulo na siya. Tapos, ganito yung texture niya. Okay? Tapos, so, papabayaan muna natin siya ng 15 minutes para lumamig. I-add natin yung eggs. Okay, so, 1 by 1 siya. Isa-isahin muna natin. So, isa. And then, ihahalo natin siyang mabuti. Kailangan na maigi yung pagkahalo. Second egg. Third egg. I-grease natin yung baking pan, tapos ilagay natin yung dough. Ifo-form lang natin siya into a ball. Gaya nito. Three glasses of milk, 3 tablespoons flour,
glass sugar, 1 piece egg, So, ayan, ready na. So, kung titignan natin yung inside, ganito yung itsura niya. Ganito yung itsura. Wala siyang laman sa loob. Tapos, ilalagay natin dito yung creme. Nagawa natin kanina. Aşağıda tut. So, ito na yung finished product. So, tikman na natin. Try nyo yun din. Sarap. Promise.